Dies ire, dies illa, solvet seculum in favilla. Teka muna. Pwede niyong iskipan ang part na to kung hindi ninyo trip. Forward niyo lang ng konti. Bago natin simulan ang kwento, may mga ilang katanungan lamang akong sasagutin. Yung unang tanong na nabasa ko, kung totoo at buhay na salita daw ba yung Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rotas? Ang kasagutan dyan ay oo. 5 buhay na salita yan. Pero hindi yan gumagana. Dahil kahit sabihin mong buhay na salita ito, meron pa itong tinatawag na susi at basag. Kaya hindi mo din mapapagana yan kahit alam mo ang mga salitang yan. At isa pa, napakalawak ng kaalaman pagdating sa Satur. Aabutin ka ng taon-taon kung ito ay iyong pag-aaralan. Tapos meron pa akong nabasa na puro daw sa kamag-anak ko yung mga kinukwento ko. Para sa kaalaman ninyo, hindi ko kamag-anak si Ate Rose. Kaibigan lang siya ng lola ko. At saka, palagi ko namang binabanggit kung kaninong karanasan, di ba? Sinabi ko na yan sa shoutout video ko. Hindi ako kukuha ng kwentong galing lang sa email. Ang gusto ko, mag-usap tayo sa personal. Para malaman ko kung totoo ba yung kwento mo o gawa-gawa mo lang. Ayan. Dadayo-dayo sa channel ko. Utak biya naman pala. Ibig sabihin, bugok o bogo. Nice. O siya. Sayang sa oras. Simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bibe at ng nanay ng lola ko. Taong 1996, Jose P. Brillantes Sr. Siocon, Zamboanga del Norte. Itong mga panahong ito ay 7 taong gulang pa lang si Bibe. Nakatira siya sa nanay ng lola ko. Kasama niya dito si Onyot, bunsong kapatid ng lola ko. At yung asawa ng nanay ng lola ko. Okay, malito ah. Halos nasa dulo na daw ng Siocon ang barangay ng JP. Puro palaisdaan, mangroves at kangkungan na lang ang makikita mo dito. Tapos yung mga bahay, layo-layo. Yung tinitirhang bahay nila Bibi nun, medyo dikit sa isang ilog. Tapos meron kang dadaan ng tulay kung gusto mong pumunta sa bayan. Sa ilalim ng tulay, merong malaking kanal. Tapos puro kangkungan na yun doon. Yung kanal na yun kasi, nakakonekta sa ilog. Tapos meron silang kapitbahay doon. Pero kailangan mong tawirin yung ilog para makarating ka doon. Medyo malaki yung ilog eh. So kailangan mo siguro ng bangka para makarating ka doon. Ang pinagtataka nilang mag-anak, paano nakakababa ng bayan yung mga nakatira doon? Yung lokasyon ng bahay nila, nasa isang parang maliit na isla. Tapos walang tulay, bangkang maliit, o kahit anong magagamit nilang pangtawid sa ilog. Hindi na lang daw nila yun pinapansin kasi mas naunang tumira yun sa kanila. Hindi din nila magawang makipag-usap. Kasi nga, tatawid ka pa ng ilog para makapunta doon. Tsaka, hindi din nila nakikitang lumalabas yung mga nakatira doon. Pero marami daw aso. Isang hapon daw habang nagpapatalbog ng bato si Bibe sa ilog, nakita daw niyang bumukas yung pintuan ng bahay na nasa tawid ng ilog. Tiningnan daw ni Bibe kung merong lalabas. Maya-maya pa, nakita daw niyang may lumabas na babaeng sobrang haba ng buhok, kukuba-kuba na. Tapos yung kilos parang nagmamadali daw. Pumunta yon sa likod ng bahay niya. Itinapat niya yung ulo sa dingding. Tapos gumilid-gilid daw yung katawan. Siguro nag-stretching yun. Pero hindi. Ayon sa pagkakalarawan ni Bibe,
Hinawi daw ng matanda yung napakahabang buhok niya at nilabas nito yung dila niya. Parang meron daw itong dinidilaan doon sa likod ng bahay niya. Hindi naman makita ni Bibe kung ano kasi malayo siya eh. Pero yung dila daw ng matanda, alam niyang sobrang haba nun. Kasi malayo siya. Tapos tanaw na tanaw niya kung papaano ito gumalaw. Napakabilis daw ng pagdila nito. Hanggang sa bigla itong tumigil. At doon nakita ni Bibe na tumayo ito ng diretso. Naglakad daw ito na parang nagmamarcha pabalik sa loob ng bahay niya. Sobrang nawirduhan si Bibe sa nasaksihan niya na yon. Sa kanya naman wala lang. Kasi bata pa siya nun eh. Hindi din nabanggit ng asawa ng nanay ng lola ko yung tungkol sa mga aswang-aswang. Kaya wala pa kay Bibe yun. Sa sobrang kuryosidad ni Bibe sa nasaksihan niya, ang ginawa niya, hindi siya natulog nung gabing yon. Inabangan niya kung meron daw lalabas ulit sa bahay na nasa tawid ng ilog. Sinilip niya yun mula sa kwarto niya. Yung bahay kasi nila nun, gawa lang sa pawid. Kaya pwedeng-pwede mong hawiin yon para makasilip ka sa labas. Nung kasalukuyang sinisilip ni Bibe yung bahay, meron daw siyang narinig na napakalakas na pagaspas mula sa itaas ng bahay nila. Kasabay daw ng pagaspas yung napakalansang amoy. Yung amoy parang kulungan daw ng kalapate, yung maraming ipot. Ganun daw kabaho. Dumaan lang daw yun ng ilang segundo sa itaas nila. Tapos nawala kaagad. Nag-abang pa rin si Bibi doon sa bahay. Pero wala siyang makita. Sabayan pa ng sobrang dilim kaya wala talaga siyang maaaninag. Silip pa din daw siya ng silip. Siguro tumagal daw siya doon ng 1 oras kakasilip. Hanggang sa nagdesisyon siyang sumilip na ng huling beses. Nagtataka siya. Kasi hinahawi niya yung pawid, pero madilim pa rin. Hanggang sa tinusok niya ng daliri niya yung pawid para magkaroon ito ng butas. Pero parang may nasusundot daw siya. Tapos biglang nawala. Nung nagkabutas na ito, pagsilip ni Bibe, nakakita siya ng isang napakalaking mata na nakatitig din sa ginawa niyang butas. Pulang-pula daw ang kulay nito at parang lumalabas na yung ugat sa sobrang laki. Napaatras si Bibe sa higaan niya. Nasagi niya yung nanay ng lola ko. Pinagmumura siya at sinabihan siyang huwag makulit. Ginigising-gising niya yung nanay ng lola ko at sinabi niya kung ano yung nakita niya. Siguro naalimpungatan yung nanay ng lola ko. Kaya ang nangyari, pinagpapalo niya si Bibe. Hanggang kinabukasan, kinuwento niya kay Onyot yung nakita niya doon sa bahay na nasa tawid ng ilog. Tawa lang ng tawa si Onyot at hindi daw siya pinaniniwalaan. Maging doon sa nanay ng lola ko at sa asawa nito, kinuwento ni Bibe yung nasaksihan niya nung gabing yon. Nung narinig nila yon, sinabi nila kay Bibe na isang pamilyang aswang nga ang nakatira doon. Kaya ang nangyari, gabi-gabi daw ay inoobserbahan na nilang mag-anak yung bahay na yon. Ayon sa kwento ng nanay ng lola ko, 1 beses lang daw nangyari yung insidenteng yon. O baka hindi nila alam na gabi-gabi pa lang nangyayari. Tulog nga lang sila. Alam nyo naman sa probinsya noon, 6:00 pa lang ng hapon, lahat ng tao nasa bahay na. Lalong-lalo na yung mga nakatira sa liblib na lugar. Siguro, mga bandang 2:00 o 3:00 ng madaling araw, meron daw silang nakitang mahinang liwanag doon sa bahay. Nanggagaling daw siguro yung liwanag na yon sa isang gasera. Nakakarinig pa sila na parang merong kinakatay. Yung parang malalakas na taga daw. Yung bintana ng bahay naglalabas ng malakas na usok. Parang meron daw nagluluto. Lumabas daw yung asawa ng nanay ng lola ko
para tingnan nyo ng malapitan. Ang kaso nga lang, dahil merong ilog, hindi din niya nakita ng maayos kung ano yung mga nangyayari sa loob. Hanggang sa pagsarado niya ng pintuan, lumagabag daw yon. Saktong-saktong paglabag ng pinto nila, biglang namatay yung ilaw na nanggagaling doon sa bahay na nasa tawid ng ilog. Tapos yung mga aso daw, sabay-sabay na nag-alulong. Matapos yung malalakas na alulong ng mga aso, kitang-kita nilang mag-anak na mayroong lumabas na babae doon sa bahay na nasa tawid ng ilog. Pero hindi isa. 3 babaeng pare-pareho ang suot. Magkakasing laki at napakahaba ng mga buhok nito. Lumabas yung 3 at nagmasid-masid sa labas ng bahay nila. Hanggang yung isa daw, tumigil at itinuro yung bahay nila. Saktong-sakto yung pagturo ng babae kung saan sila nakasilip. Lahat sila ay kinilabutan sa nasaksihan nila. Kaya ang ginawa nila, tinigilan na nila yung pagsisilip. Pero maya-maya pa, nakarinig daw sila ng mga malalakas na pagaspas sa itaas ng bahay nila. Kasabay daw ng napakalansang amoy. Yung alaga nilang baboy sobrang ingay daw. Sabayan pa ng ingay ng iba't ibang alagang hayop nila. Tumakbo kaagad sa kusina yung asawa ng nanay ng lola ko para kunin yung karet niya at asin. Isinaboy niya yung asin sa bawat kanto ng bahay nila. Tapos nakatingala lang ito sa bubungan. Nag-aabang kung merong papasok. Si Bibi daw iyak ng iyak nung mga oras na yon. Pero ilang segundo lang, nawala yung ingay at yung malansang amoy. Matapos ang insidenteng yon, kinaumagahan, hinatid na nila si Bibe sa St. Mary, Sirawai. Ang naiwan na lang dun sa bahay, silang 3. Isang hapon daw habang papauwi ang nanay ng lola ko galing ng palengke, may nakita daw siyang babaeng nakaitim na nasa kangkungan. Nakatitig lang daw ito sa kanya habang naglalakad siya. Nalingat lang daw siya sandali. Nawala na yung babae. Habang tumatawid daw siya sa tulay, sinisipat-sipat niya kung nasaan yung babae. Hanggang sa pagtingin niya sa nilalakaran niya, nakatayo na yun sa harapan niya. Lumapit ito ng napakabilis sa kanya na may halong gigil. Itinutok ang mukha nito sa tenga niya at nagsalita ito ng, "Tigilan niyo na ang ginagawa niyo. Nananahimik kami. Huwag niyong lampasan yung linya." Pagtapos daw yun ibulong ng babae, umatras ito habang nakatitig sa nanay ng lola ko at naglakad ng napakabilis papunta sa sagingan. Nanigas yung nanay ng lola ko sa sobrang takot. At ayon pa dito, amoy na amoy niya yung napakabahong hininga ng babae. Sobrang lansa daw. Wala daw pwedeng ikumpara dito dahil sa sobrang baho. Talagang babaligtad daw ang sikmura mo kung ikaw yung makakaamoy. Tapos yung kulay daw ng mata ng babae, kulay dilaw, yung parang sa mata ng pusa. Tapos yung kutis daw nito, parang nagbibitak-bitak. Matapos ang insidenteng yun, hindi na sila sumisilip sa bahay na nasa tawid ng ilog. 3 araw lang ang lumipas. Lumipat na din sila sa St. Mary at hindi na ulit bumalik pa sa Siocon. Alam nyo, wala akong ideya doon sa sinabi nung aswang na huwag nyo lampasan yung linya. Kayo, anong tingin nyo doon? Teritoryo nila? Isang lugar lang naman sila, di ba? O wag silang galawin? Hindi ko maisip kung ano. Baka kayo alam nyo. Comment kayo sa baba.
Oo. Yung mga taga-Shokon dyan na nangaaway sa akin, oh. Huwag nyo naman akong awayin. Ito naman kwento lang din sa akin. Ako lang yung naglalahad. Sa intro pa lang naman sinasabi ko na kung kaninong karanasan, di ba? Hindi ko naman sinasabing karanasan ko. Kaya bago nyo ako awayin, intindihin nyo na muna. Inaaway nyo ako agad Kayo talaga. Pero kayo, kung kayo yung nasa sitwasyon nila, titira pa din ba kayo doon? Kung ako, nung unang araw pa lang na binulungan ako nung mabahong hininga na yon, aalis na ako doon. Hindi ko na din naman kailangan pang patunayan kung aswang ba yun o hindi. Halatang halata naman. Pero nasa sa inyo pa rin naman yan Pansin ko kasi napakaraming matatapang sa comment section ko pagdating sa ganitong uri ng mga nilalang. Pero alam nyo ba? Di ba?